you, Papa. I love you always. Mag-ingat ka po lagi. Love you mo. Meron ka rin balon! Siyempre, meron ka rin cakes! Kaya mo? Yan, okay? So, wait lang. Diyan ka lang ha. Bibigyan ka. Okay, mga You and I, we dive across the ocean of my mind, but in the end I drown. You push me down, push me down, push me down, push me down, push me down.
I love you. Happy birthday. Jesus loves you, God, you good. Please take care always together with your mama. Malapit na ka-uwi from Papa. Ayan. At syempre, mother, palakpak naman dyan! Syempre! Mother, ano pong message niyo po kay Nalyn? What the hell? Tapos magkabait lang siya. Tapos mag-aral lang mabuti. Okay! At syempre, ang ate! Halika ate, message niyo po sa inyong sister. Happy birthday, Nalyn. May all your wishes come true. Whatever you want in your life. Achieve all loads of love and happiness. Wish lang namin sa'yo nilang mama is mag-aral ka ng mabuti. Yun lang. At saka dito lang si ate always. Yan! Napayag si ate! At syempre, sino pa po ang gustong mag-message para kay Nalyn? Yan, message niyo po, sir! Sabi ko lang, happy birthday sa hipag ko. Soon. Tsaka, aral lang mabuti, tsaka advice ni Kuya, wag. Wag mag-boyfriend, tsaka iwas sa masamang bagay. Alam mo din, happy birthday. Ayan! 1,000. Pinsan! Oh, message niyo po. Message! Dito tayo mga ate. Ano ba itetext ko? Okay, message niyo po. Happy birthday na Len. Mama, chup-chup. Mahiyain! Sexy. Happy birthday, Nalyn. Bunso po kami mamaya. Sana malasing po kami mamaya. Yung kapatid pa ito. Isang kapatid. Oh, itong Len. Itong Len. Itong Len. Klase niya. Kaklase, okay? Happy birthday, Nalyn. More birthdays to come. Keep safe. Bisaya! One, two, three! Happy birthday, Okay, Nalyn. Ano? Nalyn, ano masasabi mo sa iyong papa na nasa Osan, Korea ngayon? Si Papa Glen. Thank you, Papa. I love you. Ingat ka po lagi. Love you mo. Ayan. Hindi siya masyadong naiyak siya. Na-surprise ka ba? Ang ganda-ganda na, sir. At syempre, magpapakilala na po ako, okay? Dito tayo. Magpapakilala na si ate, ha? Okay, in behalf of Energies Flowers of the Parties, thank you, Sir Glenn, sa pagpapapili po sa amin. At syempre, naihatid natin ang sorpresang nais mong ipahatid sa inyong magandang anak. Happy 13th birthday, Nalyn! Masaya? Isigaw ko masaya! Masaya! To my only daughter, happy birthday. Hope you have a great today. And the year ahead is full of many blessings. Magandang dilag, puso ko'y umabihag. Wala nang ninanais, ligaya ka lang